Before the video starts, huwag kalimutan mag-subscribe at i-hit ang notification bell button para sa ating video updates. Maraming salamat mga ka-sounds. Bagong lahat, shoutout muna natin si Mr. Arian Alcantara, Mr. Alex On, Mr. Christopher De La Cruz, Kevlar Swiss, Mr. Charles Castro, Mr. Jerry Honag, Mr. J. Aguirre, at si Mr. Donde Docante. Maraming salamat sa suporta nyo mga ka-sounds. Magandang araw mga ka-sounds, welcome back to my channel. Yung araw na to mga ka-sounds, yung topic natin, bali nung nakaraang araw, nag-upload ako ng video about sa battle knockdown ng Sakura 737 at saka Ace LX20. Dahil sa marami pa rin na hindi naniniwala na mas malakas si Ace LX20 kay Sakura 737, so hindi pa rin sila na-satisfied sa ginawa kong video sa battle knockdown. So yun, nakita ko sa Facebook group na marami nagsasabi na mas malakas daw si 737 kung walang processor kaysa kay Ace LX20. So yung gagawin natin, itetest natin sila na walang processor, tapos yung gamit nating player is laptop. So yung gagawin ko nito, hindi muna ako magba-battle knockdown, bali isa-isa ko lamang silang itetest. Hanapin natin yung pinakamalakas na tunog ng mga amplifier na to. Susubukan talaga natin kung ano talaga yung lakas ng dalawang amplifier na to kung walang processor. So ulitin ko gagawin ko yung topic na to kasi marami pa rin talagang nagko-comment sa Facebook group na mas malakas talaga si Sakura 737. Yung ibang comment is kung walang processor daw mas malakas si Sakura 737, at ang ibang comment naman kung may processor daw si Sakura 737 kagaya ng crossover, equalizer, mas malakas daw talaga si Sakura 737. So subukan na natin yung test natin. Walang processor to mga ka-sounds, bali yung player natin is laptop. So magbo-volume ako dito sa sa Ace LX20 natin. Bali yung Ace LX20 natin naka stereo mode. Subukan natin kung malakas si Ace LX20 kahit walang processor. So naka-play na yung music sa laptop, naka-full rin yung volume sa laptop. So 2 o'clock. So ipo-full natin yung volume ng Ace LX20. So napakalakas ng impact niya mga ka-sounds. Kahit na walang processor, malakas pa rin si Ace LX20. So mag-volume ako ulit. Yanig yung bahay namin dito mga ka-sounds. So ayun, yung sunod natin yung Sakura 737. Nakabit ko na yung Sakura 737, yung mga speakers niya, nakabit ko na rin. So bago yung sound test natin sa Sakura 737, hinanap ko muna yung volume niya na pinakamaganda yung tunog. Napansin ko sa 737, hanggang 1 o'clock lang talaga yung ating volume. Pag umapaw tayo sa 2 o'clock, gumagaralgal na yung speaker natin. It means na hindi kaya ni Sakura 737 na ihataw yung JH1512 natin na 1200 watts. Pero kung may processor naman si Sakura 737 is kayang-kaya niya naman na abutin yung 2 o'clock na volume. So sa mga Sakura users, sa mga integrated amplifiers, sa pag-volume ng amplifier ninyo, wag na wag ninyong isagad yung full volume. Hanapin nyo lang talaga yung pinakamagandang tunog niya, kasi integrated amplifier, maliban na lang kung power amplifier yung gamit nyo, pwede nyo na i-full yung volume. So simulan na natin yung sound test ng Sakura 737 na walang processor. Bali yung treble niya naka 0 na to, yung bass niya naka half lang. Dahil sa integrated amplifier lamang si Sakura 737, kahit naka 0 yung treble niya, lumalabas pa rin talaga yung vocal. Kaya mas maganda talaga sa Sakura 737 may equalizer para ma-adjust natin yung kanyang vocal. So ito naman ka-sounds, nag-play na kami ng music sa laptop. So magbo-volume na ako sa Sakura 737.
12 o'clock. Garalgal. So mga ka-sounds, pag nasa 2 o'clock siya, so garalgal na siya mga ka-sounds. Hindi na pwedeng iangat yung volume. Naririnig ko na yung garalgal ng JH1512. So hanggang 1 o'clock lang talaga mga ka-sounds yung persa ni 737 pag walang processor. So ayun yung sound test natin sa Sakura 737. Pag inaapaw mo pa talaga sa 1 o'clock yung volume, gumagaralgal talaga yung JH1512 natin. Pero kung may processor to is ma-adjust natin to. So yung susunod na naman natin is susubukan natin si Ace LX20 na walang processor na i-bridge mode natin. So i-bridge mode natin si Ace LX20. So mga ka-sounds, susubukan na natin yung bridge mode ng Ace LX20 natin na walang processor. So dahil naka-bridge mode yung ating Ace LX20, yung channel A natin yung main volume natin. So subukan na natin siya. So ayun mga ka-sounds, napakalakas ni Ace LX20 pa rin kahit na walang processor. Yung mga alikabok dito sa bahay namin laglagan. So ayan mga ka-sounds, yung bridge mode ng Ace LX20 natin, napakalakas ni Ace LX20. So hindi talaga ako naniniwala na pag walang processor si Ace LX20 is mahina. So para sa akin, napakalakas pa rin. So yung masasabi ko lang mga ka-sounds, dahil si Sakura AV737 is integrated amplifier, hindi talaga natin sasagad yung volume niya. Pero para sa akin si Sakura 737 sa kategory ng integrated amplifier is malakas tong integrated amplifier na to. So si Ace LX20 naman sa level niya na 400 watts, tapos walang processor siya, kahit walang processor malakas din naman. So yung mga amplifier nito is malalakas, pero nakadepende rin sa mga kategory nila, kasi si Sakura 737 is integrated amplifier at saka si Ace LX20 is power amplifier naman. So mas malakas talaga yung Ace LX20 kaysa kay Sakura 737. Tapos sa mga pinakita ko rin na video, yung kanilang mga transformer is malayo yung diferensya. Si 737 is 55 0B 55, si Ace LX20 naman is 68 0B 68. So napakalayo talaga ng diferensya. Tapos sa mga power transistor pa lamang nila is napakalayo na. 16 yung power transistor ni Ace LX20, at sa Sakura 737 naman is 8 lamang. So hanggang dito na lamang muna yung ating topic mga ka-sounds. Bali sa susunod na araw ko, baka i-battle knockdown natin sila ulit
walang processor na gamit. Bali ano lamang talaga, yung mga manual lamang na amplifier na to. So abangan nyo yung battle knockdown ulit natin sa dalawang amplifier na to na walang processor. Kung gumanda yung panahon sa susunod na araw, matetest talaga natin ito. Sa mga bago nag-subscribe, huwag niyong kalimutan na i-hit yung notification bell button para sa mga video updates natin na i-upload. Maraming salamat mga ka-sounds.